Huli. Laki oh. Huli nga. Huli nga mga tail. Huli. Oh. La, bigat. Oh. Ang loko. Sumabit boy. Loko. Oh, dalawa. Dalawa. Kaya pa. Oh, boy. Yun. Takbo mo. Yun, malaki. Malaki. Grabing lapan, oh. Uy, napakarami na naman. Huli natin. Ang gandang size pati, oh. Ay, ito pa, oh. Para. Bata talaga to, ang galing, ha. May nakakilala sa atin, mate. Si Ron J daw. Yan, shout out kay Trupa. Mga sulit kachoy natin dito. Yan na. Yan na naman. Iko na huli. Yan na naman, mate, oh. Ang gaganda ng size, mate. Pang-5 ko na ito, mate, oh. Yan, oh. Ay, grabe itong napunta natin fishing spot. Namamaus pa ako, grabe inubo ko. Mati, pakita ko sa iyo muli. Bilang kasi ko makapag-intro kanina, Mati, kasi may sunset sa likod. Uy, pang-5 na to. Uy, para-parehas. Mati, oh. Oh, pang-5 na yan. Dapat yung na kayo, meron pa dyan ha. Ayan, Mati. Ang bilis ng gilis, Mati. God bless. Yung malaki. Para maganda. Sige. Oh, yun. Uy, malaki. Ayun, natuloy. Kanina diretso yung video puro tilapia. Maliit to ngayon masyado. Pakawala natin. So yun mga tayo, bali samahan niyo po ako mga tayo, no? Sa panibagong fishing adventures po natin. Ano to? Barangay Pila-Pila, Binangonan, Rizal. Nasa ano lang tayo mga tayo, breakwater. Naulan kasi kumati sa akin. Yun yan na mga tayo. Oh, sige. Huli. Piso. Boss. Oh, piso. Oh, mga tamang size lang. Kita mo Yun, oh. Yun. Mga guys, ano? Mga Dapat subscribers tayo pa. pupunta sa ano. Ayan sila, master. Pero yun, subscribers pala natin, kilala na tayo. Kaya nguno kami. Ayun. Ay, sa ano po, mayroong ano, kibitan po. Ha? Sa may Eco Park. Maganda ngayon yung kibitan. Oo, ang dami ngayon dumadayo doon. Opo. Ngayon. Eh kaso, hinahanap namin ayungin eh. Ay, ayaw ko eh. Oo, ayungin kami. Lakpat na naman siya, eh. Ayungin. Naka-anim na po ako. Tumatay, oh. Yan, taga-angono pala sila tatay. Yan, thank you at na-meet natin sila rito, no? Yan, mega love sa kanila dito. Bulate, kailangan niya. Sabi tayo ano daw, yung kanin daw maganda rin, pamain. Pang-ayungin. Oh, maganda. Yung mag-aayungin sila mga tayo. Kain dulong. Makakabanding natin sila dito. Kaso malalim itong spot mga tayo. May mga naka-Fortuner. Ay, Strada pala. Big time sila tatay. Mag-aayungin sila tatay pala. Doon sila sa dulo. Grabe, kagatin mo na. Yun. Oy. Kukuha tayo ng ayungin mga kapatid para makakota. Mabigyan natin sila tatay ng ayungin. Maingay talaga yung ayungin. Masarap kasi mga tayo yung ayungin. Kaya maingay. Nagbaba ng kawain. Ilayo-layo natin para makakota. Ayan, yan. Ayun. Ito na. Ayun, huli na naman. Naka, dala-dala. Uy, may ayungin. Oh, pwede na. 3.1. Tsaka ayungin. Hindi po natin nakita tayo. Ibibigay natin. Yes, sir. Ay, saan ka na tayo? Nandun sila sa dulo. Bigyan na natin mamaya. Lalapitan natin sila doon.
Grabe ba? Naka-anim na po. Ayan o. Uli! Yan na naman, ayungin na naman. So yun o. Ayun natin. Bibigyan natin sa kanila. Andun sila sa dulo. Sa ayungin daw mga tayo, pwede rin daw yung pakain, ano, yung kanin or ano, yung hipon. Mas ano daw sila, mas na-attract doon sa ganong pain. Pagka talagang ano, yung hipon mas ano, ano, sabi yung kibit mo tayo. Uy! Grabe, yun naman. Ika! Sabi ko na nga ba yung ibibigay natin sila doon ginatay ito. Matutuwa yun. Thank you na kamarami natin mga tayo. Yung iba nga mga tayo, di ko na binibili. Oo. Wow. Nakakatuwa. Uy. Oh, grabe. Huli ka. Yungin. Grabe. Yungin pa more. Para kay tatay. Grabe si tatay. Naka-ano sila, naka-estrada na sakyan. Tapos ayungin yung na biro mo mga tayo, napaka-espesyal talaga ng ayungin na. Iba kasi yung linamnam ng ayungin. Yung pagka ano, sinigang, napakasarap. Grabe. Uli! Uli nga. Uli nga mga tayo. Diba, galing naman ni tatay. Natsawan na swerte yan. Ganda! 4 fingers! Ay, thank you Lord. Ayun nga tayo. Jesus, thank you Lord. Napaka-blessed naman natin yan. May ayongin na tatay. Meron pa tayong tilapia. Dapat ganyan lang ulit. Ganyan lang tayo mga tayo. Hindi tayo masyado mainit. Baka pagkamalan tayo sa natin. Tayo wag ka masyado magalaw dyan tayo kasi tayo nagkikilit na tayo. Ay! Ayungin pa more. Uy, birthday pa yun. Uy, ito ba? Uy, yungin mga tayo. Tumalsik siya. Umalis nila dun sila yung mga bata. Gusto ko lang matibad na rito kasi hindi na pinakakagat ng ano ng yungin. Asa na? Asa na boy? Uy! Uy! Pinakaw na. Good size sa'yo mga tayo. Ay, 3 fingers 2.8. Pakawalan na lang natin muna. Pakalakid ka dyan ha. Babalik ka sa akin. Lapag pa lang. Nandyan na kagad yung ayungin. Naunahan kasi mga ito. Dami kanina tumatay. Ang lalaki pa naman. Ayan na. Bilis. Yun. Itakbo mo. Yun, malaki. Malaki. Grabing lapad oh. Yes sir. Napakarami nga mga isang na dinaunahan ng ayong. Ay. Ah, para 1 kilo in the house. Nakakawala ka po. Nakakawala ka po. Hindi pa siya sa bukas. Uy. 1 kilo lang. Malaki po ba? Tama lang po. Pang prito po. Ito pang paksiw. Ito pang paksiw.
Ayan na. Uy, uy. Ay, sus, Ginoo. Mauubusan ka ganun. Malapad-lapad naman po sana. Uli. Uli lang. Uy, ayungin. Yungin pa more. Maganda pa naman yung yungin mga tayo. Sarap daw dito mga tayo. Ano? Paksi or sigang. Lagyan ng ng kangkong. Sarap. No, kaso nauubos na yung ko mga tayo. Oh. Opo. Opo, hindi na masama ito. Kaso itong naubos na mati itong bulati ko. Mga kids, sana kayo. Wala na yung gumagawa rito. Nalululo na daw siya. Nilusong na nila yung spot doon. Marami kaya nag-i-enjoy sila eh. Kumikibit din pala doon. Ganda na matipid ka. Nakikita talaga itong spot na. Nabadbad pa. Naku po, nabadbad. Uy, lak. Oh, huli. Sus, Ginoo, huli. Huli mga toy, huli. Ano nangyari? Oh, huli. Kasama yung kasama yung lubot ng karagatang lake. Oh, pwede na to. Grabe. Busog na busog sa nilagay kong feeds mga toy. Ako, kaya pala din kumagat na malaki. Nabusog. Isa na kayo mga toy, maingay. Kako na boss. Ayungin, mayo ha. Pero daming ayungin niya kung ayungin yung tingin. Kaso yung ko, hook ko, di pang ayungin. Pero nahuli yung minsan. Oh. Asa na yung ayungin dito? Lumusot yung ibang ayungin. Ay nawala mga tayo. Isa na lang natura. Lumusot yung ayungin sa screen. Sabihin, maliit talaga yung ayungin na kuna. Isa lang natira. Wala. Yan lang mga choy, ang dami Saan ba na nyo nahuli tot boy? Grabe sa bangka lang Sana all. Ang gandang size pati May na kayo ito pa Para ba dapat pala sumama ako sa inyo Ang grabe Ang galing naman yan. Ang galing mo naman mamingwit. Ang galing ito mamingwit. Ito nakasama ko na ito doon mga sa may barangay Pila-Pila doon. So may malapit sa may pulo. Roldan may kasama to dati ng yung babae. Sino yan? Angela. Si Angela yung makulit. Si makulit. Ang galing ng huli nila Talo pa yung huli ko. Sabay tatlo kayo rito dali nyo nakasayang yan Ibigay mo to kita tayo Kalilig niya. Dali ibigay mo to. Ang galing naman yan mga bata talaga to. Ang galing Uy. Huli. La bigat. Ang loko. Sumabit boy. Dalawa. Dalawa. Kaya pa. Boy, dalawa boy. Mga good sight yan mga toy. Uy, thank you Lord. Grabe
Oh, di ba boy? Ay, kuya, Sarap. pinapabad mo ba yun, kuya? Oh, walang katapusan mga atoy, grabe. Kuya, pinapabad mo ba yun dun? Oh, nakababad yun. Sayang nakawala sa inyo na boy. Bang, Mga atoy, dami ko na. Hindi ka nakawawapang si kuya. Oh, Tamsi. atoy oh, dami na. Oh, atoy oh. Uy, thank you Lord. Grabe. Mga good size pa na mga atoy. So dalawang pain na lang tayo mga atoy, dalawang pain na lang tayo. Ubus na rin bulati ko boy. Sayang nakawala na boy. Wala kayo. Nakawala, oh, dami nagkikibita na mga atoy. Grabe. Hindi ko naman kasi pinag-video yung iba kasi ano nga, sobra nang init. So ano, dalawang pain na lang tayo mga atoy. Dalawang pain na lang tayo. At inap na tayo, grabe. Ubus na rin yung pain ko. Naghihingalo na rin oh. Grabe. Ay, kuya, kinikipit Oh, yun na rin, yun na rin. Yan na naman boy. Sarang muna. Grabe na mga atoy. Oh. Thank you Lord. Kuya, kaya kami gloves para hindi matusukan. Upo. Ay, sir, may gloves na sa inyo. May gloves. Nakakaw. Para ka magsalta, sige. Yan, magsa-shoutout na pala tayo mga ito. Ipapauli natin yung shoutout ngayon. No? Nakalimutan na natin yung shoutout. Grabing kibitan mga ito. Sus, dito lang yan sa Barangay Pila-Pila. Yan, Barangay Pulo. Yan, yung dulo kasi yan mga ito. Yan ang tawag nilang barangay, ay, yung Pulong Diablo. Ayan na naman. Kikibit na naman. Uy, teka lang. Uy. Ay, teka lang. Yan o. Oh. Uy. Sus, Ginoo. Very good nagpupupo So yun mga chay, bali magja-shoutout na tayo. Shoutout. Ang init na nagkakabul na ako. Na-stroke na naman ata ako. Yan mga chay, bali may kalab shoutout kay si Badong Vlog, may kalab shoutout. Genuel Pacquiao, may kalab shoutout ka Choy. Kuya North TV. Marasigan Channel, may kalab shoutout. DJM Mix Vlog. Yan. Damasang Ramos, may kalab shoutout ka Choy. Serena Rosas, may kalab shoutout. At Buholana Mahoy, may kalab shoutout ka Choy. Buholana Mijoy, may kalab shoutout. Papan TV, may kalab shoutout ka Choy. Aaron Book TV, may kalab shoutout. At siyempre may kalab shoutout kay tatay dito kanina, yung taga Angono Anglers, no, subscribers pa na natin. Nag-aayungin hunting sila mga. So dalawa lang mga tayo yung naibigay ko na yung yan, doon sila sa dulo. Yung iba kasi na medyo maliit, tumatagos doon sa babarangko. So sobra sigurong liit. So yan mga tayo, last na to. At napakainit na, baka mag-overheat na yung tsaka sobrang nang liit yung yung bulati. So pasingtabi lang sa mga kumakain. Ayan na naman, grabing kibit mga tayo. Ayan oh, hilo, sige. Oy, grabe. Oh, yan na. Takbo mo. Itakbo mo. Yun. Huli! Ay, sus. Wala na bulati. Spice pa mati. Nawala eh. Meron pa ditong maliit eh. Grabe na to. Ang liliit na ng bolats natin. Tira na lang kasi tumati kahapon. Baka mula rin. Ang liit na. At siyempre may galab shoutout sa lahat ng natin mga sa GC nating sinalihan. Galab shoutout sa inyo. Thank you so much sa inyo mga to, yung mga bro sa Anglers team, sa Anglers group, lahat ng members po lahat. Thank you. Ayan na. Tinakbo na ulit. Huli ka. Wala ulit. Bara-bara din kasi minsan na yung tumitira, di nakukuha. Yan na naman. Good. Uy! Ayan na siya. Sige baby. Yun. Inatak mo na.
Huli! Agay! Patet mate! So yun lang po muna siguro mga toy. Yun lang. Grabe napakainat ko. Gutom na rin ako. At ibigay na lang natin sa mga bata yung yung bulating maliliit. So yun, thank you so much mga toy. At yung fishing spot natin, barangay Pila-Pila. Yan, Rizal. Sa malapit sa Pulong Diablo. Barangay, ano to boy? Barangay Pulo to boy? Ha? Barangay Pulo, Barangay Pila-Pila. Barangay Pila-Pila nga, tama. So yan, maraming salamat sa inyo mga ining, mga inoy. Ginagawa mo. So yun na tayo mga toy, no? Thank you so much. Bali, siguro respect tayo dito pagka medyo medyo madami tayo nakakatawa rito kasi grabe. Yun, papakita natin sila dyan, no? Boy, kaway kayo boy ha. Thank you sa inyo mga ining. Bye bye. Mag-enjoy kayo yan ha. At sana nag-enjoy kayo mga toy sa ating fishing adventures, sa ating pagtitilapia hunting. Maraming salamat po sa inyo. Sa susunod po ulit. At medyo tayo pagpasensya yung video natin. Mas maganda sana talaga nakikita yung tama lang po nanay. Pang prito-prito. Alam mo yun, pamisan ka natin. Mga pang prito lang po. Yan, thank you mga toy. At maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye. Sa silent viewers, Solid Katchoy, thank you po. Mga toy, bali i-update ko kayo sa huli natin. Kung na-video lang ito mga toy lahat. Sus, mag-enjoy talaga. Grabe yung mga toy. Uy, napakarami na naman. Huli natin. Ay, yung mga pang araw-araw mga toy. Kaya ito, may iba dyan, pang-ayuda natin. Mga nangangailangan din nyo. Maraming salamat. Thank you po talaga. Bye bye. Thank you.